Manaol, katulad ng kanilang pagmamahalan, sina Tito Sen at Helen Gamboa, na ang pagsasama umabot na ngayon ng mahigit 5 dekada. Ano nga ba ang sikreto ng kanilang forever? Hindi na balita ang mga hiwalayan sa showbiz. Gayunman, meron din namang mga relasyon na pang forever. Gaya ng love story ni former Senate President Tito Soto at ng aktres na si Helen Gamboa. Sa kanilang 52nd wedding anniversary kamakailan, hinandugan ni Tito Sen ang kanyang kabiyak ng roses na taon-taon pala niyang ginagawa. Yung yakap nyo kay Ma'am Helen, ang higpit ha. Ang totoo nun, 54 years na. Yung original na kasal namin, tanan kasi. And according to the story, nag-over the backwood pa daw kayo. Ang hirap kasi isipin Helen Gamboa, hindi makabasag pinggan. So umaakyat ng backwood para makipagtanan kay Tito Seth. Hanggang ngayon, nililigawan pa rin niya ako. Sabi nga daw, napaka-understanding nyo. Totoo yun. Under kami. Understanding. Tito Sen, kamusta sex life? Ikaw talaga, Jessica. Oh, no! Magpipinoyhenyo po tayo ngayon kasama ang ating lovebird. Bagay, bagay sa loob ng bahay. Bagay. Kama? Hindi. Doon agad ha, Tito Sen, ha? Sa paglipas ng panahon, we're growing old together. I mean, gracefully. Noong August 24 po ay nag-birthday ang kaisa-isa naming Tito Sen. Kaya naisipan ng brigada na isyetehan sina Tito Sen at si Tita Helen Gamboa Soto. So good to see you. Unang-una po sa lahat, Happy New Year, Ma'am Helen, Tito Sen. Yes, Happy New Year talaga. And thank you po ha na pinaunlakan nyo kami. Our honor and pleasure. Magpipinoyhenyo po tayo ngayon kasama ang ating lovebirds na may kinalaman sa relationship nila, buhay nila. So first word, Tito Sen, Ma'am Helen. Ready? Yes. Ready. First word. Bagay? Opo. Sa loob ng bahay? Oo. Pambabae? Pwede. Panlalaki? Pwede rin. Gamit? Hindi. Kama? Hindi. Doon agad ha, Tito Sen ha. Sa sala? Pwede. Vase? Pwede. Pwede. Flowers? Pwede. Pwede. Rose! Rose! Sinabi ko. Sa paglipas ng panahon. Viral po kayo dahil po dun sa ano, yung rose na pagbigay nyo kay Ma'am Helen. Pakikwento naman, Tito Sen. Nung gabi na yun, anniversary namin. Si Ciara kasi, lagi niyang kinukuna kami. Pinost niya. Marami nakapanood. Siguro, nagustuhan nila yung theme song namin. 52 years na magkasama kami, church wedding yun. Pero ang totoo nun, 54 years na. Yung original na kasal namin, tanan kasi. Ayaw kay Tito Sen, ma'am? Hindi naman. Ayon sa lahat na manliligaw niya. Eh kasi ma'am, you were at the height of your popularity then, di ba? Kaya hinimatay nung sumama ako para magpakasal. Pero ang usapan namin, magpapakasalan kami, secretly. Tapos, iakatid niya ako ulit sa bahay. Nag-over the backwood pa daw kayo. Yan ang suot ko noon. Dress talaga, mama. Dress na. Paano kayo nakaakit sa backwood sa ganitong damit? Ang hirap kasi isipin Helen Gamboa, hindi makabasag pinggan. Umaakyat ng bakod para makipagtanan kay Tito Sen. He changed everything. Tumungtong siya sa ano, binabasa ng metro, ng tubig. Second word. Bagay. Hindi. Pagkain. Hindi. Lugar. Oo. Bedroom. Pilipinas. Pilipinas. Bedroom pa. Kanina mama, bedroom si Mami. Pilipinas. Oo. Batangas. Correct! Kung saan kayo kinasal? 1969, September yun. 12 midnight, pupunta kami ng Santo Tomas, Batangas dahil may kausap yung barkada ko doon na judge. Pagdating namin doon, wala yung judge. Ginalampag namin yung pare. Pumayag naman kasi meron naman kaming papeles. Kinasal niya kami, madaling araw. Binalik ko siya. Pero pagbalik, nalaman ko na natunugan. Umanap ako ng mga padrino na sasama sa amin para pag-solid dahil kinakabahan ako sa mother niya. Pagpasok namin ng bahay na ganyan, may bubuhatin yung silya. Ang laki, yahampa sa akin eh.
Oo, talaga. Galit na galit, umiiyak. Halos himatayin. Eh, sabi ko, kasi nahuli ko naman, kasi ayaw mo kaming payagan. Para hindi mabigla, mami niya. Until finally, November of 1970, nakumbisi na namin na magsama na kami. We'll have a public wedding. Ayan, mami niya. Ito mo, nag-inaayos siya, pero nakasimangot, oh. Sharon, flower girl namin. Kamukha ni Mil. Oo. Ayan na. Ayan niya, pakita ayan yung front. Ayan na, ayan na. Ako, maliwasip ito mo. Ayan, kamukha niya si Vic. ito pa. Okay naman, ah. Hindi, ayan, oh. Payat daw siya. Payat, pero... Payat na, naman. Ano? Tangos ng ilong, oh. Ganda ni Ma'am Helen, oh. Tito Sen, ha, yung yakap nyo kay Ma'am Helen, ang higpit, ha. Sabi ng marami, sana all! It's really like that. Maski na dito lang sa bahay or kami lang, I am proud to say na talagang hanggang ngayon, nililigawan pa rin niya ako. Talaga po? Well, I always try to please her. Pag tinanong mo sa amin, nag-away ba kayo kasi na may kasalanan? Siya, ako lagi. Sabi nga daw, napaka-understanding nyo. Ah, totoo yun. Say the truth na, pag ako nagkakamali, easily, readily, I say, I'm so sorry, sweetheart. Totoo yun. Kaya kadalasan yung kahit mali siya, sumusunod na rin ako. Ikaw naman. Paano ito yung mag-aaway tayo, ikaw ang mali? Oh, tingin na. Bagay? Hindi. Pagkain? Hindi. Tao? Oo. Si Val? Pwede. Vic? Oh, Vic. Marvic. Oh. Vic Soto. Pwede. Joey. Oh. Tito Vic and Joey. Hindi rin daw naging maganda ang first impression ni Ma'am Helen kay Tito Sen. At first, hindi ko naman siya type. Nayayabangan sa akin. Kasi, pinag-antay nila ako ng 1 hour. Ako superstar noon. I'm always on time. Bakit wala pa sila, sabi ko? Banda namin, inimbita nila for her movie. Tapos nung dumating sila, naka-trench coat. Ang umuulan sa Pilipinas, naka-trench coat. Umuporma, umuulan. Stars, ha? Mesmerized. I started courting her. Pwedeng pasyal-pasyal sa kanila because dadala ako ng mga plaka, ng album, ganyan. Mare, mga pag-aaralang kanta. Nung nakahalata mami niya, hindi na ako pwedeng bumunta. Yung driver ko. Yung driver niya, kung kinukunsyaba ko. Ilalagay ko yung drum set doon sa likod ng kotse niya. Tapos sasabihin ko, sana shooting niyo bukas? Kunwari, naiwan mo. Nasa Bulacan niya. Talaga naman mga damoves na siya. Ang galing niya. Ang mga strokes mo. Ang galing niya magdahilan talaga. Ngayon, gusto kong idagdag sa iyo, Jessica, na he's my one and only love. Ba? Kinilig kayo. True love. Oh. Kinilig kayo, Tito Sen. At sanay na ako. Sanay na ako kiligin sa kanya. Ano sikreto? Tingin ko, dahil pareho kaming religyoso, Christ-centered kami. Siguro malaking bagay yun, pati sa pamilya namin. Ako, huwag mo kumaloko-loko ah. Dahil pag nahuli kita, eh baka gantihan kita, magsisi ka. Pagka nag-away kami, kukuha ng lipstick ko. Pagsusulat siya dun sa tukador ko, sweetheart, bati na tayo. I love you. Tapos pagpunta ko sa toilet bowl, nakapagbukas mong ganon, nakalagay dun sa paper, ganon din. Sorry, sweetheart. Oh, sa inodoro, may love letter. Ang humor niya talaga. Toilet humor, Tito. Oh, binabaliguan niya ako. Kuha na ako na ng langganita. Lalagyan ko ng warm water, tapos konting alcohol. Ipababad ko din yung paa niya habang minamassage ko. Wow! Kaya sabi ng mami ko, sobra ka naman. Parang hari ang asawa mo. Don't get us wrong, ha? Hindi ko hinihingi yun. Noong mga kabataan namin naman yun, pagka yung naliligo ako, yung likod ko, sinasabon siya. Lately, dahil hindi ko maabot. Yung likod niya, inuhugasan ko din. Talaga? Pag naliligo siya. So, Tito Sen, kamusta sex life? Ikaw talaga, Jessica. Oh, no! Our sex life was always have been very good.
Pero there came a time about a few years ago, she had a procedure, nagkaroon siya ng parang minor stroke. There came a time, nagkaroon ako ng problema sa prostate. Mm-hmm. So my doctor gave me a medicine na sabi sa akin, mababawasan ang libido mo. Eh, yun yung panahon na may strokes eh. Akin na sabi ko, dahil hirap na hirap ako, umiihi gabi-gabi. But then again, hindi nawawala yung ikangay touch. Hindi nawawala yung emotions. At least umabot na ng 50. Sabihin ko, sana ingat po tayo, eh si Lalaho ang MTRCB chair. That's scary. Kasi I had something went wrong with my spine. Kaya inoperahan ako sa Singapore. Karoon pa siya ng procedure sa Singapore. So now I have 6 titaniums. Ah, talaga ho? There are times na nahihirapan siya tuwayo o mabilis. Alikod but it's okay. There's no more pain. Noon pa, sabi ko na sa kanya na I look forward to growing old with you. So I said, that is what I have been praying for. Ngayon. At a certain point na magkasama kayo, magkasawa kayo, not all romance eh. Ang emotion, malaking bagay eh. And the pagtingin mo sa isa't isa. Word. Should be very strong and should always be there. It should be priority. Pagka gina-prioritize mo kasi, it becomes your way of life. Naiyak yeah. Man si Ma'am Helen. Sorry, Ma'am, pinaiyak ko kayo. We're growing old together. Uh-huh. I mean, gracefully. I can never thank God enough talaga for what He has done to us. Everything. This all came from God. Tao. Oo. Babae. Pwede. Lalaki. Pwede. Pwede yung babae, pwede yung lalaki. Ano yung balik? Dito, Sena. Napakahirap dito. Mother-in-law, God. Sirit na natin to. Oo, sirit ako, sira ako dyan. Tinakbuhan yung posisyon nung huli. Ah, Vice President. Kaya hindi nagmarka. Tito Soto! Maraming po salamat sa inyong mainit na pagtanggap sa amin. Napahinga po kayo sa politika ngayon. Mm. Papasok pa ho ba kayo ulit? Nothing concrete at this point after the inauguration of President Bongbong. He asked me for a meeting. We met in his office and tinatanong niya sa akin kung ano gusto kong gawin eh. Sabi ko, alam mo na, papahinga muna ako. Napagod kayo sa politika. Niya, usap tayo after 1 year, sabi sa akin. As a matter of fact, when he was in Quezon City, he told my son, Vice Mayor Gian, sabi niya, paalala sa daddy mo, mag-uusap kami next year. Ma'am Helen, kayo po. Siguro, magteteleserye ako ulit. Siguro, ako na pinakamaligayang ina. Programa. O yan, clue na, naglagay na natin. Ito talaga. Hindi. Kapuso mo, Jessica So. Hindi po. Hindi. Oo. School bukol. Hindi po. Pwede. Sa dami ng programa na yun. Ayun! Brigada Sen eh. Sasabihin ko sana, Tito Sen ha, nakalimutan mo na kami ha. Siya nakahuli. Magandang hapon mga kabrigada, si Tito Soto po para sa Brigada 7. Pag kinikwento ko sa mga nakakasama ko ngayon, no? Pag nakikwento ko, ah sila Jessica, naku, tatagal na namin magkakasama dyan. Aminin mo, patay na patay ka talaga sa akin. Aminin, masyado. Aminin, oo. Masyadong bilibis. A few years back, nabanggit niya, parang wala akong ginawang kanta para sa akin, sabi niya. Meron, pero nakalimutan lang niya. Ma, sabi niyo, walang hiyakan. My one true love. Yeah, one true love. Kantahin nyo naman, Tito Sen, yung favorite line nyo. Pag binilang mga taon, lahat ng ito'y di maihahambing sa pag-ibig ko sa'yo, giliw. Wow! Nung mag-50 kami, nagpakasaluli kami, 50. Doon uli, sa Santo Tomas. Sinabi ko rin nung nandoon kami, 50 years ago, I promised her
And I kept my promise. I have prayed, I want to grow old with you. And now, I'm growing old with you. In fact, I'm old na. We've grown old together. And we've grown together. I can never thank you enough and thank God. That I can never. Love you. Thank you, Tito Zen. Thank you. Salamat po. Thank you. Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.